Hello, Soy. Welcome kay katamong numunang podcast kining Blagero. Welcome. Batang 90s. Pati ko mong gewang kaya niya na kayo. Itang hanggang ini untold stories sana itang kalokohan ng Kalokohan. Dakal Yeah, dakal. Lalo na kay parang the boy. The boy Sobrang kalawang ko kaya aming kay bibitin na ako muna yung baba kung lalagay da presa ako. Ay, malaot pa rin. Ngayon kaya niya kasi din kapataan ngayon eh. Nakalaw kaya itang ko, edad ko, grade 4 ko pa, may masama magtindang pantisan. Ay, tamang kayo. Grade 4 hanggang 4th year. Sipa mo pilang years ito. Grade 4. Din kaklase tama ako sa dako ping dimension. Happy, Paglokon da ako man kanita, paglokon da ako man tang magtinda ako ng pantisa lang. Pero yakapar kanita, basta sinabi ng ating yung bayong album ni Racer Red Spar, on the spot yung kumpanyali. Di ako manyat bakal. Ipang milyari kang tapar kang mako, tang may raspay. Alam pera, yakapar, takang pepag 5,000 at young age para. Pwede na. Kailangan pa naman ta. Anyang may raspay at tsoko yata aking grade 5 o grade 6. Ikaw muna, grade 6 party 5,000 ba rin? 5,000 ba? Solid kanta ba? Inok na nga mong magtindang panisal. Posture. Oning kay ka rin. Itatang po. Ina na ako man paboren tang siyempre. Kaya nakan mo na paboren nakan pengari mo magtindang panisal. Pila na ako beses binawali na ako aba. Walang gang hila na resino ko. Pila na rin kay masyas na ako buntok eh. Pero ngini pa sipan mi nga naka grade 4. Sipan mo. Kaya making mga nyan tanggaling agdo. Wala talang flashlight. Teka, pangutusan. Ikaw na lang. Talbay ka tanga na pa yun. Panang nga nila yung manutos. Anyang kaya na akong bandang 13. Ay like siguro anyang first year. Paano mo munta ako? Bundok akong dili. Mga ako sibad. Detang natin ka rin busbus mga nyan. Munta ako king mabato. Balaming mabato. Itang third ada. Third lang yan ito. Ay, itang balaming punin. Banda ka rin. Di ako dili. Patang kahit yung mga champon na kahit ka rin. Itang mga tuhanan, mga dagulala. Pasawap lang pa ako. Nakarmindala na ito. So patangkula. Mga sikang kukaya kante, mga sikang resistensya pa. Kaya ba't yung trial ko na para, katuloy. Kaklase na kang first year nata, daw pa kaklase di. Tamo di kay. Diladig. Diladig. Kahit tahan na para. Karakanda taratang deep na rin. Diladig pa na. Kahit tahan to, 1D yata. Yan kami kaya par, yan kami top section. First year. Di jelo rin kakasta mo, di ba? Hindi, ako nito may aliwa pa. Miras ko keng kaya. Kasi pikawawan da kami pinsan mo yung chiller. Mga pikawawan da kayo na. Kasi kami babarkada, walo kami, may scandal kaming kaya ganito. Yung penabok may ray-ray. Kaya par, at piyalong. Siga ka pala niya. Yan kami Vegeta, ano, yung mamihalong kami. Walo kami may babarkada. Yan kami Vegeta. Siyempre, pwedeng mga O, umilaban-laban kami, pisap-sap. Yung kalaban eh, Vegeta eh. Sanggup ko ang Mayari pala to. Ito, may kakaya kami yung first year na pikawawan ito. May amilas ko keng 1D. Kasi pinatamo section kanta, di ba? Dua ay apat, di ba? Kung tugi-tugila mo kasi kanta, kung tugi-tugila mo. Kumbaga, sabay kayo break, sabay kayo pamagkain niya, bala mo, hanggang kawa-kawa nila ng section. Bala mo, metong kayo mo, kasi kung mag-break, lumol kayo, ano. Kayo nanin kalokohan yung AU akwento. Siguro akwento minangini kasi nakipakanta ako. Puta kwento ko itang gawa kami nga tungwali. Kakaiba ito. Kapag yun yung itapinan niyang high school, siyempre, high school naman talaga yung kahit yan. Kumbaga, kaya high school ka rin ka medyo sisikan lube, itang gawa ka mong medyo itang babawal da rin parents mo, yan. Siyempre, mumunan yung kanyang katamo kasi ganita, itang linibot ka pa, makanyan, kaya kami nuling maranon. Kalokohan na kaya kaite. Kaya kalupa rin anak ngayon medyo, kaya lang bagya rin anak ngayon medyo mas extreme lang bagya. Itang extreme na itang bagay na, medyo mas maraguling kapahamakan ngayon nung kening gagawan din. Kasi katamo kanita, yung peka pahamak kanita, itang munta ka mo kayong, lalo na kaya katamo, malapit mo ka rin bundok yan, nature, mga yan. Ang magkaya kayo mo, munta kayo mo kayong bundok, mga yan, makanyan mo. Nature. Kaya kalupa rin anak ngayon, medyo dakal mo pwedeng puntalan, pwedeng gimmick, mga yan, pwedeng. Saka ngayon, uso na yung inuminom ka rin anak, pero yung panahon tamo, kating miminom, ka rin abit pero sobrang big deal ito, potang merakap ka mga kanita. Palamig drugs na ka. Huwag ka rin pengari tamo. Bundok mo talaga kanita na. Bundok mo. Bundok manuli ka, mandalang santol. Nating kay kante. Kaya yan eh. Makamaka pa kanita yan eh. Mandalang santol, mandalang kayo nito, makamaka pa. Makamaka pa. Dalak sa resa. No kabat, itang mga tayo naman. Yung bulsa mo na pare. Bulsa mo nga. Sa pakuranda. Hindi mo putang pa na muna. Itang bayabas niya pare. Basa-basa yung kaya. Tikot.
Wow, datang kaya. Kayang daw agad tapos kareta. Ang ela pareta pari, datang tusok-tusok kareta, manuli ka baging eskwela ka na, iba, pangay mo ka rin Kanya kaklase. na kanya makagulo ya kanya lang may Wow, dikitan niya. ang gatalyan na, iba, gamusan eh. Gamusan yan. Pare, mga ting style yan eh. Kita yung kaya sa tingin ngayon kaya, siyempre, potang mega-aragang high school, kayong baryo, yung mga yan. Kayong kaya, sigurado ka rin magalang, karayat, minalin, kayong mga yan lugar kayo ng Pampanga, kaya la rin, tang makalapit na ka rin bundok-bundok rin, kung makapaligid ta ang bundok kayo yan. Kung makapaligid ta ang bundok, lalagyan din kayong sawang bato, pero makalapit ta kayong Clark, kang kumbaga, bisa samot din kaya, yung makalapit ka kayong high-tech, kaya ba't kayong nature, makalapit ka. O yung tingin ka sa dingan ng ginata mo. Inipit kanita yung Clark eh, bawal ka palungkin eh. Oo, bawal. Tsaka, potsilin po kayong Clark kanita, blamita kayong along bansa, kasi dana potang loob ka niya. Itang bawal, aliwayan ng kabanglo. Ng kabanglo. Wala po tamo ta ka rin duty free yan. Oo, kayong ka rin. Kasaya. Lum ka King duty free. Kanita, niyang atandaan, niyang bayo-bayo pa yung kay. Niyang balong dis na yung koboy kanita ken. Tawin ng kaya rin may ubong pinatubo na. Pilang po beso may kaya ken pa, may kakoboy tang mga ang kaya. Kami dila kay, ating kay nga kaya biya kanita ken. Tomboy yo. Ano nga man itsura ng tomboy. Taga-check. Kung niya banggitan lagi pa. In short, lupa yung babae na. Lupa yung lalaki. Lupa yung lalaki talaga. Tomboy yun. Oo. Yako, kay Bati Nelson, Ikay, Imen, to'y taxi, bago yung taxi. Ay, kaya. Ang Pero basta maraming mo kayo, na. lulub kayo ang tagayin, maglub kami. Kasi ganita, mo munang kaya ken, kukuboyan to. Gamit, ang gamit Kasi, bali. nung yung magkamali, pa mag-cowboy kayo pari, bla mo, making step by step eh. Kasi, mumuna, pari, may mabong pinatubo. Mumuna, uling... Makanining mo dati. Pamangan ken grab. Mumuna, pamangan pa eh. Siyempre, tingin mo munang gisa ng dam, na pari. Ikaw, anyang kay, di ba? Mga nyan mo rin ng kaita mo. Pamangan mo muna yung kay. Karin ako pa kayabe pare, o pa involved. Kaya bata niyang bali, ang buong mga niya, isipan mo. Naman may pinatuboy lang may ngasira. Pero, nung kaging like kay mga lalang bubungan lang. Kaya may isa na rin kaya. Pangunan tong carpet, alos makanta rin ko na. Tarag. Yan, carpet din, no? Itang bawunan eh, balang mo pimbawunan eh. Display kaya. Yan kanita. May ni kwa kaming, ako yan, may ni kwa. Tanso-tanso na yung kukunan mo, karetang pika yung balamong yan. Panigutan mo yung may rakap kayong kaya. Air Force lang nandak panta pare. Oo, Air Force. May rakap kami. Mumuna ako, air pa dapat, marakap kasi tsoko kayong kilubkisa mi. Kaya ba't may rakap lang kaya be ako. Bali apat kayo nga, may itong may rakapulay niya. Bali nung may rakapulay. Basta ako tsoko kayong kilub mga yan. Siyempre may rakap lang, daramdaman ko lang. Kaya ba't, may galaw, dapat mabilis kang gagalaw ka rin pare. Kasi nung mag-stay kang makanya, balam lagi tikya talagang, may nakbag ko pa, may nakbag yung makanya kinis. Di tayo pang ipatanan ng Air Force. Kaya bata niyang may siping-siping na kaya par. Kaya na kinitang Air Force sa tampalingan na yan. Parang paling mga yan. Kumbaga ninong katukin mo tampalingan mo mga kanya. Kaya ba't pitikan bayag par? Palukas na kingan sa raw. Kaya may nga ganit ang tomboy. Kaya ba't ka rin nabalo? Babae pala. May nga gaya. Kaya ba't itay may kaya. Kaya ba't kaming gawan itang Air Force. Pero wala na kaming gaya. Pero wala pamulayan na kami kaya lang kami sa lol. Latigay mo ito, mga pati, kami di menu. Pero nung ganyan mo gawin ta pa. Kaya ito, police brutality ito. Huwag pong bawal, solid bawal ito. Sobrang bawal ito. Pong metong panggewa mi ganitang solid yan, iwali ko. Malatiga pa ang tanin yan, yung balong nga tandaan mo. Tapos silab tayong bundok. Ako, balo ko yun. Pinusan mo ko pa kanita eh. Pinusan ka kasi. Silabing Pang matalis kaya. Ating... Walang na yan. Kaya ganito, itang kulot. Yung matula. Ay, hindi nga nakikit kulot kaya kami pa. Ating katutubo ata mo. Nang milyari ken, anong mga yan? Ating may silab, ano? Hindi nga Tubulo, ako. tubulo yung kaya. Hindi talaga bintong ka kaya. Paano sila biya talaga? Kaya bata ako, kaya ko. Bab! Dito po kayang kabigmela kayo masilab ka niya na ano mga niya, kung nakakmari yung biktima mga niyan. Pero, nung kempyalong tayo, naman na-expect kayo, mangyalong kaya itang kaya mga yan, tingnan dadala lighter, kaya may silab bubungong kaya mga yan, ay, may dudok mga yan, masasilab yan. May karugot ka siguro. Papa, di na lang kami kulot kanito, di na lang kami kulot. Kulot kami. Manita, anak-anak pa kante. Pero may damo rin yung silab par. O pintahan pa ang May damo rin. Damo rin. Kaya mo naman basic kasi bundok kita pare. Kumbaga, ala pang mananam talaga ka rin masyado. Wala pang masyado. Kumbaga, kaya mo rin ang pakamuti mo. Eh, kaya mo yan. Talbos. Pero kaya kalaling may masilap itang kalat. Itang kalat. Ang kalat may. Nilinis mo yung oras na yan. Nilinis siya may oras ka. Isya. Makataka ka rin pa nung binusog yung pakit ang kabilang bundok para ting gasoline station ka rin. Gasoline ka rin. Tang mina na ng gasolina. Oo. Pondo.
Ang ilablab. Itang kaya nga ita, miras kaya pakitang patita yung isa akong bato, wala nang kakakuha kay Clark niya. Patitang gasolina kanita ka rin, kukuha lang. Bukalan, tangking babon eh. Tangking bundok par, kukuha lang bundok. Kaya ita par, atin yung, bala mo dami yung madagol. Kaya tsaka yung bundok na yan, bundok yun. Kaya ba't ating busbus. Kala mo kaya busbus, kaya talalam na, bala mo ilog yung gasolina par. Luluban dita? Ining solid, luluban niya. Luluban niya na. Di tatangko, di halos apang bato. Oo. Kaya ba, pisalin gasolina mo kanyan. Yung pera solid ka rin. Kaya bala nung menu mo naman yung kaya ganito. Para tsuke kayong gas makanya, sobra dalundum. Titipa ka. Ba mo nanggawa na. Sinindi ng kaya. Lighter na. Lighter, madalundum ka naman. Ano naman yan? Makakbong kaya ka rin. Ay, dalo ko yan na. O, itang fumes na nito. Par, may mataka na kaya talaga ka rin. Sipan mo, abaw naman ng gasolina ito. Subba ng mga yan. Dalo ko yan eh. Mateke ka rin. Pupulay kong matinapilanita ko rin. Pila kami pulay, paung kaya, tinyangiran eh. Pero ting may patanan kanita ka rin, may balita ito. May toast. Sapang bato scavengers, sana kanita kayong balita. Itang may mga patanan lang. Nanong may patanan ganda ka rin. Nanong pwedeng pumatik sa kaya ka rin. Para tingnan, kukuha lang to, kasi yari ng gas na may gisa ng gas na nantutukida parkunan. Itang tubo, di diretso kayong kahay, pengul ko itang tubo ng ito. Mga yan kaya na ng sapang bato, mga nyak sakit pa. Step by step na. Itang tubo ng ito, para palagyan ko siya pag yung Google, itang scavengers, ano. May patanan lang, ting meter nito. Kaya mo yan, ay kwato nga gisan dito eh. Ang poste-poste Oo, niya. katang poste-posting sula mo katang darya po ko ito eh. Kasi di apong baby, makakapakatla mo keng Clark. Kaya pin, nano mo. Itang tower yung ka rin, kaya tamiyan ta, kukuha kay Martinez ka rin eh. Tangking kaya na yung katang watch and check. Itang samar o sagot. Summer. O yan, sinerming kayo mi, kalakon mi. Kayo pa, nano, tayo mo i-share kay katamong, nanin. Kapari, tayong iya ko itang yung anak-anak mo naman, mag-aaral ka, tamad ka, mga yan, sa mag-aaral. Pari, gawang ko, itang pabukal yung mapaling ko. Sumangab ko kitang pipabukal ng mga yan, tapos, siyempre mapali ka, tapos sabi ako, magkira ko, tapos sabi ako, malagnat po ako, mag-aaral lang. Mateknik ka na ba? Kanina Kanina ba? tapos siyempre mapali. Wow! Oh? Tama ta? Wow, sumalag po kaya talagang kaya ng kaya, bakit ka nga po, kasi yapo Oh. balang baby na ako yapo, balang niyang favorite lang kaya yapo. Musik niya, kaya nga nana. Ikaw kapali na, ano na? Nampunin mong ulam itong... At hindi ah. Bisa ka Jollibee, mga pagdating ang Jollibee ka, ito balam na nakang... Big time ka na. Big time ka, Wow, sige ako po ako. O spaghetti ako. Solid na. Kumbaga, sukugan mo yung mga niyan. Siyempre, panamot ng kanya nanda ka. Ay, nampali ka. Ano na? Yung iba mo yung thermometer kanta na ba? Gamat mo ba? Gamat mo. Basta yung bisa nung albian mo nung kataratang cartons pa. Cartons na. Balaan, tapag may lagnat ka na. Yung bala yung patawas da ka na. Mga tawas. Pagtakan mo yun, lagyan ng ibon kayong kain mga niyan. Kapalawin na yung mga niyan, naning mag-shape na yun, tanig bala na. Di pa mo lagyan mo yung ibon kayong danum kay ba't matitingkang kung naring nalupan shape. Ating duwending magbante kaya ka, ano mga Patakan niya yung kandila, kanya niya, mag-shape yan, bagya, pakaisipan na pa na nung shape na mo. Pero si shape na hindi na katang kandila. Shape na hindi na ba? Yawan, paano lang kung yung tawa sa yan, itang iluta na kayo itang pag may pili ka. Kasi ating scientific kind explanation din. Pero itang tawas-tawas, itang kaya medyo kay. Masyadong itang may lagnat ka na kasi magbanting makanya na. Kaya na, sa interview, paksa din niya. Magalay kang makanini na. King kailan ba't na parning kay? King kailan ba't na naning mundo? Dahil ting mga yung kapre kaya, katin mga yung duwendi kaya ka. O te, tama na kita ka lang duwendi. Tama na kita takalang kapre pa. Sigarilyo na yan. Parang ikaw managit kang kay. Maniwala ako pa kanta, hindi mo tingnan kita santol niya, ba't tingnan kita maragulat takala. Kaya ba't ang isipan mo yun, natubulya itang kaka. Parang nung makanina mo dagul, nung makanina kabilog, nakamaniwalang tao yung tinakala eh. Natin kapre yan. Pingkapre yan niya. Balo mo naman yung taklang damulog ang point kaya. O kaya parang may nakikang tabaho ka rin, mga niya taba niya. Yan parang isipan ko niyang anak ko. Nola sasaling taba ko rin kaya ako. Yung kapre. At sigurong kaya ako. Sigurong balami itang manufacturer mga niya. Oo. Pare, tsaka hindi pa mga nini pa kasi maronan yung anak ko. Kaya kaya buong kumpanya akong si Manalbek yung TV kanini. Ako sa kung nga din anak pare.
atsunitang Nelo, tang Dog of Flanders. Dan tugi-tugi na lulat ang palabas kanta. So ko lang ang pisang ko, something na rin makapalabas sa akin niya. Pangabaganta ko, tang manyaman naman be. Matutod na ako, sarap ko nung kanta rin awang. Kami mga tingin kay. Matutod na ako, pero agad na manalbiyan na kasagat ang kilog. Kasi latang jalosing transparent mo kay. Matutod na ako, sarap ko nung rin awang mo. Lalo, ano yan, pagtripan mo lang Kaya pindi papa ko. Tapos may kapasusan nga. Ay makaganda akong pinya ko ba? Kasi sinakod ka ba? Sinakod na pa rin na may yapo ko kasi ito ako manakira pa ito yapo ko. Sinakod yan ba? Sabon. Sinakod ako. Kapang masaw. Bapar ganda ako makagyan. Delada ko kitang bali ng bapa ko kitang sulok. Tangin ako bakit yapo ko. Sulit siya kahit sa ako Tabitin na ka pang patiwarik pa. Oo, ali kaya dito Gusto ka nito ito eh. Yung mga to kanito, pati mas kamundo. Bitin tang patiwarik yan, yung balay ito Kasi pisang pante ng kaya talagang pag-rest niya pula pari, pamaldahan ko ba yan? Maganda ko kasalbayan ka pari. Tangya ko ng kayan. Daya pa sumbong. Kain na namin playing victim niya. Yapo ko ito, tambing nolusuban. Yan o balat. Yung balay nga po ken, tang kusintiro lada ting ito talaga. Yapo ko kusintiro lada talaga. Hanggang ito na kayong mali. Kaya na ka pa, kampiyan na ka pa. Mapagtanggol na rin. Anya ding-ding nga po pa, talagang makamiss na talaga rin pati. Hanggang aming miss kaya po. Malantang kamuti kanite, tang nga po. Nang natyo kami pisang-pisang gandalan. Nuningi, siyempre, tang migpa-blamig pabida yung ating yung bubatiya po ko, makasako. Pang kay, mabayat takay. Kitang kanto, kitang ngarapyo. Iba di kami kay narap mi. Dakal kami ni pisang-pisan. But siyempre, tamping yung sinalubong ni. Mayabang po. Binili na nga po ko itang sakong mga yan. Kamuti larete. Bili sa pasalubong mga yan. Ay, binuat na yung sakong. Kasi nabali, ang basuring dadala. Ano yan? Kaya kasi, isipin niya itang sako po itang basurahan pa. Yung binuot ko itang kaya. Basura. Dami yan, Basura pala. Basura pala yung kaya. Napamang kaya. Po itang, yapin yan patunay na mapula ang matapar. Matigay Ipan mo. pala kanita. Malaw ipay kaya. Malaking babae mo kanya na lalakad niya. Lalakad ko ako mga yan. Dami kong papalat. Ay, tang kain na. Tang makitext ka na. Tayo pa, tika paload ka, pag-taksagli ang mga yan. Naliway, taliway-wali ko ha. Aman ta? Nervous siguro yung babaeng ito. Malapit na, tutukan na lang. Wala na ba ko nun may tangkay, may cellphone. Kanting yung makapalag talagang malapit na. Tino ko lang itang babae. Takutan niya ito. Makanya ko, mapula ako ito. Yung anak ko pa mo, natin sa benda rin kakarasitahan na pa. Pachikening kaya, akas sa lubong talong. Iyo ko ano kaya, o tayo ko numana to. Para ako niyang kaya, o manari-realize na pala mo kanya talaga yung mundo. Wala ako sa lamin eh. Pacheck sa lubong king taong mga yan. Ang mga hanggang malaw yung mga kanya kaya ba't ding normal na tawa, kilala dan eh. Pero ikaw, adi. Yeah, par, blurred mo, basta't kaya mo. Kaya ba't aton na lang pala, itang makakain niya pala ako. Mas man niya pala ako. Wala, blanco lalo pa ako. Wala mo, itang blurred lang mo. Kaya ako yung man kaya. Nyapin ka nito, takal mo, mapipikong ka ako yung kaya pa. Tang makalawi ako makanya, tang bala mo itang balada, lalawi ako marok. Balada itang marok. Dabalo mo, mapula ako mo mata. Akay ko mo yan, parang yung may kaya ko. Kanyang kening may gobra ako keng kaya, keng friendship. Karin ko kaya realize na mapula. Magtakain kaya ko, magtakain boss ko, sabi na ano ning manager mo niya. Kaya na ka man masyado kang tutok yung computer, ano. Lumawi na ka man lumawi ang malawat ang pong kaya, kailangan fresh yung nakakit mo. Tanatana man, ano. Siyempre, parking kilwal mi kanta. King kilwal yung obra, tanatanaman ka rin. Bala mo, atin mo rin. Tandita ka na-interview. Pakabagyapar, magbalik yung kaya, magbalik yung boss ko. Makalawi ako yung screen, halos mga kanya na ako, par. Matutong na ako, bala na yung mat ko. Uy, nung tinitignan mo, ano man yung kao. Yung sabi niyo to ako, yung green na mga yan. Yung nature ako. Makalawi ako yung wallpaper para ng computer, kaya nature. pati ba naman dyan, ano mga yung ako. Buri na sabihan tanging kilwal. Niya, kasi pin-radiation kanta. Yung monitor ko para kanta, kaya ko itang tubyo pa na. Mas kan la radiation data pa. Karin par ko realize na. Wala akong mata kasi kailangan pa tumutok yung computer mo yung bio kaya data letter. Lalo ko din kayong kalokong kanitang danyan eh. So, kami ganitang kaya. O itang mga biyaran ron eh. Karakal kanita rin, tsukay kita sa parang kaya. Muna ilatangad dong kay Ray. I-Ray. Muna nung kay. Ba't minuna na lagyan kami rin kaya be? May group kami. Magdala yung gitara kanita ini eh. Magsalit kami ng ganyan kitang kay. Ganyan ang kimbotis mo.
Uy, magdalang gitara akong mga yan. Oh. Tubuhan tamo ako mga yan. Tuloy-tuloy lang, di na rin. Ito ang halo niya. Kaya makalkulok kami pa rin. Taka kami ka ba? Magbalik lang ng karakal. Nagalinandang kami ganti bagang. Maidakaya. Yes, bakbalan niya. Hindi kami yakit pa. Hindi kami yakit kanina. Makikira kami bukit ang kaya. Wala na kaming pula yan. Sobrado ngakit na kami. Mga tumbong Makikira kitang lele bato. Kaya kaya gagalo. Kaya papatiin yung concert na ni Razor Reds kayong Expo. Yung Clark kanita, akabarong ganan nila. Buganan kami kandalan. No? Kami dila, patem barkada ko kaya kaya. Dila Dennis din. Dennis Jamson. Using mga Galang, grupo pa. Kami ganito, kalokon trip nga ning gagawin ganito. Kamurat ang makataling kay kan sapa, damulag. Nanakya mila babaw rito, sa labat mila kandalan, bingi. Oo. Pati mawang ning barangay ganito, makasalagit kami, barang gamiyang marugulang pa ito. Pero pera makarining milyari kang tagay kami niya, balo nga balitan mo. Kemperya. Yung solid pa. Kami nakbag kayo. Nakbag ko. Ikaw ang menu nen. Balo ko yung yabang nga pera kayo menu nga, tsaka lelete ba? Linong tagyaring ganito ikaya. Diray. Sinapanakan pa rin. Linong pagkalala ng tibag. Lindaga na daw. Magbilog ko ang tariray pa. Para rin, tibag yung mga niya at sumakta lang yung menu. Napir kayong mga yan. Para may pas kanya tayo nga pir ko. May nakbag yan, may tinog ko mo naman. Tinugi ko mo naman, kaya pir kong mga niya, may nakbag yan. Yan, may nakbag ko para. Ay, alala ko pa, pala matayin ako. Kap na mo, malalam yung mga niyan par. Kaya ba tatin yung gabon mga niyan? Balas. Pakanyan niya, kaya ba tatin yung balas mga niyan? Para, di ka nakbag kumayan kinabog ko. Pabaliktad ko pa, minunay ni Minunay yung tundun ko. Minunay yung tundun ko makanya na yung makanya ning kayo. Palawot kaya kayo. Masala kasi ta Kasi perya kaya. Kung lalawot isulong makanya. Kaya bating bata naman, gagayod ka mga pa. Itambalang panay mo na magdupakan. Ang gaya ng korn niya. Yung kami ganito, mana ay magkaigan, mana yakaratang bariya-bariya Diba? At yung tao-taong sinabing, may nakbag yan kaya na. Kaya ka, birabirikit kayo rin, pupulay iyo. Diretso yung tipag. Magtahan mo pare, itang alakang ideya mga nanay kalalam ta. Balo na, best friend na ako rin May nakbaging best friend na. Tinukiya. Yan na ikining puto mo pamak yung mga yan. Pare, mali pa rin strategy pero makapag-build ng tapang mo. In kay par in friendship kay okay itong gawa. Okay. Yung baga sacrifice. Pero yung point of view na rin, kunyari, pengari, parents. Malita. Siyempre po naman. I-ray parating kaming metong pang... Kanita parang baluming laharken. Itang... Pag miglahar kayo, marami itang akit mo ka ng TV, itang talagang bahang-bahan itang... Pare talagang si Dagol Baling dudurot. Makanya milyari kaya kami ito, Ray. Ay ni Sapa. Adabong na ni, balong yung radar niya Sapa yung kantika. Sapa kita pa, Sapa. O yung malati mo, pero Sapa kaya. Pag yung lumipat pa, mag-Bible study kaya kanita kayong kay. Yung lipat Sapa. Lumipat kayo nga doong Ray par. Kalipat medyo kay libutan natin bato sakto. Tang bato nga ito, madagulyo. Gugulong niya. Kalipat, mga stay mo. Yung baga, libutan dyan. Par, nung atin paratang, kahit paratang balang flash flood. Flash flood Kadagul na pa, minuran mo rin kanta. Madagul tanda na may tagyo na kaming ilumod. Pag magbalik kami, pare na kami misadsad. Pag may minulay kaming diretso, papunta, kaya rin misadsad. Yung choice mo na mo, manikikit ang bato. Par, manikikit ang bato para makanyan. Ay, mo yung sapang makanyan. Ditang naman talaga tutod na kayong bitis ming kaya, yung sapa. Patsemi lang ko kikit ang bato ngayon, mamiyagos na kami. Ay, mo yung buong paligid ng mga yan, bahay pa. Kaya, kumbaga. Dakataong lalawi kaya. Pati ng tao ang tapat, pati ng lalawi, kaya dengking kulot mo naman. Tanga kakita mo, chike libutan. Penahin mo kaya, penahin mo kino pa. Kaya, may diretso na, may Bible study na kami. Ito ba lang naman big deal? Anong naman nagawin? Paano makasir mo kayo? Ngini nung kahit itang video makanin pa, trending kayo. Trending kayo. Nung atin ng video mo kanina. Kaya kami pare, apin mo naman yung pikabangon at mindiling kahit pa, na may lar kami. Nagwaging aldok yung bubong pare. Wala. Kasing literal lad ng aldo pare. Yung laar pare, mo muna, danom yan. Danom tapos maging burak. Tapos po tang may kainitang burak pare. Lumulit ang lar kata, bubukal na par, makali. Kasi imo muna par danom, anyapin mi kakalar kasi binuran babo itang mapali. Par, masakit pa par. Kinan yan. Masakit pa par. At sugay kang babo bubong,
Ay, tsuke kaya kami par, tsuke pa kaya kami. Ginising na kaya mo yung kung par. Minuto mo par, kagising na kaya kami. Kalwal midalan man, lumipat kaya mo kaya kabilang bali. Kaya ako itandalom na. Ang gana kaya mong batal? Pare, ang gana kaya batal na yung kung kutatanan na kaya mo, pupusana Bali, na kaya mo. no niya parking kaya. Bacolor pa. Bacolor, ay, huwag yung Bacolor pin, solid ka rin. Pare, ang kaya mo, mita kami kaya bali na nga po. Kasi nga lumpalapag. Baliming bali na, mitagan, bubong niya pare. Pero atlo yung palapag mo. Kung atso kami kaya tambali mi pare, mete na kami. Solid yung Para, kanta. mumuran par, tsuke kaya babububong, mumuran maglarap po. Ding helicopter nung karakal par, ilito lapid. O yung mga ayos. Oo. Para mo lang rambabe, ang pong baka. Katoga. Mamanik na lagi ang bubong. O, dana na. Unlimited unlimited babi ang pong So, kanang bubong dari, di ako mo, daka kayong asal bagay ng bubong dyan. Opa. Parsibing bale, mga yan. Kasi para mo rengalwang may nambale. Sa balang dorat ang batong dudukang mga par. May bitomba na lang. Wow, may tomba na pas. Tapos datang tawag ka ng bubong 2 kila par, mamaglundag na lamang ko rin kwayan. Ano na, sakit. Oo. Kami nga matihan to. Kaya mo naisip mamangwa siguro kanila na. Agi mo lareng dengrep, ampong kay gagato kaya la. lang. Lumula ring sakyan yan kay karang garay ito, mag-race lang dalan. Sakit. Alam mag-drive. Oo na, sakit. Apin Kakalan Apin ka bango to. Dami ro mo mura pa, tsuka kay bubong. Boy dana. Uran-uran ka makanyan. Parang hindi naman yan tama. Murak pa mo yung kaya ni. Oo, Murang ganda mabulok. Kaya pa masyadong nagulo kanito, mataro sa dimbong eh. Mabulok. Tsaka kahit taas kasi at ating sulfur ito eh. Oo. Sulfur rock sa yung pay. Iwali ko pare kami. Oh. Pila niya pang kay par bulan. Ang bulan niya pa kanta eh. Magpabanwaya pa yata. Bisayang minum kanto. Alanda ng pare. Balmorat ang buong mga katas. Oh. Kukulkulan mo pang makanya no. Banta manikwa ka mo. Ito baliktad niya. Sana baliktad niya. Kulkulan mo din. Oo, parang tambayan eh. Li, par. Sagad ni kang babo. Kulkulan mo niya ang makanyan banta. Akit may Burong sabi par, itang pitak. Mirs na kagayang babo na ning buko talaga niya. Wow. Itang lara pitak niya. Oo. Ano nga atas niya. Para sa pagkito. Paro tayo mo balo. Kaya kami pang nakanta. Ali, balo ko ito. Kaya ka pa na. Ali, siyempre, ganyan kaya kata mo. Kaya makanita ka. Oo, yung mga nito. Ali, pero ganyan kaya kata mo. Balas grabe talaga. mo ka. Balas kasing Balas. ganyan. Yung karela, alaem mo na masyadong agit ng epekto na ng balas. Pero para album mo na yung kaya niya. Album mo yung The Walking Dead niya. Tinangigit Oo. na setup na nita. Yang sapong bato. Wow, mga nita yapin. Itang alangakit, dembale, kahil itang Oo, talagang lead. scavenger talaga pa. Luban mo ning bale talaga maski kaya manawa Kasi na talaga pa. kaya rin kaya kanita niyang medyo mumuran-muran namong balas, wala na masyadong lar. Siyempre, mumunta kami kayo, itang tugi ka kami kung muma kanya. Ay, may talagang baryo. Talagang Kaya yan, oo. Walking Dead ka talaga. May itong kaya rin minuna kayo kasi tatang ko, bala naman siya buntok tatang ko eh. Kaya kami, evacuate kami mo kayong mahimpising mo muna. Kaya ba't pampang? Mahimpis pila ng balereng kaya pang eskwela. Bakwit na yan, bakwit Oo. na yan. Bakwit, tadaan ta rin kapampangan eh. Magbakwit kayo Oo, kaya ba't ating pang kaya ganito eh, itang pa mga nanasing makakaya na kanyaman to, itang nasing maka plastic ya. Wala tang pangkain na ratang kareng Pamerkano. papali mo na. Nyaman ito. Para tang Ganang cookies, gyration, datang cookies sa Oo. instant ta, datang instant. Kaya bata niyang muli ka nito. Ken na kay mampampang tipo nang kay bat Margot. Palapit sa akong bato pa. Pauli ng pauli na. Kaya bat itang Margot tinong lang kami kitang kari-kay para kitang kari nung mga laring di ba pa ko. Valentino. Karin ako tamigin kay pare tang nagdiskarte niya may dala kami. Linipat dagyan ning bulaon, eskwela. Kaya tangamulan mo na. Wo, may gubrak niyang kay par. Dino po kayo magperya, karatang kuli-kuli. Kami naman anak ko yung guy, datang mamot kang bato, titipunan mo la para matipon itang, bala mo, datang matitibaga kaya tipunan mo. Ba't di nang Pang-reprap niya. Pang-reprap. Sardinas ang pang kay. Pwetang kay par, kaya mo na itang sapakan mitang mangkong mo yan, magipamusit kanta lang ka, balmora tang tutindadang crab piece niya. Oo, crab eh, piece. sakto. Well, king kami makatalang Makatalang. ding business da. Ilang mag-supply king kay king susis den pinsan ko. Pero mo para tamet man ko mayan, magtiyaga kang pamusi may mayan 20 pesos by may asapak ta. 20 pesos niya. Wow. Banta mo may kabakal ka. Pitang kaya kanta may uso pa ite, itang mga ratang tikanong diamond ka rin. Ay, wow. Sa pa kaming Ano may magbungin kay. Oo. Diamond Kan lang niya ang tapos dala na. datang sa pa kaming kasapego, par. Diamond. Magkano yan ito? Magkano yan mo? 125 yata o pesos? Sa pa kami ito. Kaya ba't ating datang, pinaman niya, mangay ka pa. Ating kang dinalan pesos, dinalan ka sa pego reto. Tanong ka retang dinalan na reta, karetang kaya, Ating metong peraso. Metong peraso. Solve Kami na. naman, ano may mabong pinatubo kanita, in kabanin po namin kanta, may tinda kami balot kayong kilo base kanta. Balot tampong datang gulay-gulay mga kanta. Oo. Di nasa kurang tang makakay kanita.
patsiyabak, tang manoras sa dyan mga 3-wheeler kanto. Tapos pati naman mga bengi, tang alas 3, mga yan. Ay, gapanapon ng gambengi. Balot naman ganito, so pag-iba po kanta pa. Maglakad-lakad kami, mga yan. Tapos dumurot ka kayong Club Card kasi wala pang obra kante. Kumbaga par, kanya-kanyang hassle kanito. Wow, diskarte mo. Kanya pindeng batang 90s. Datang legit na batang 90s na 1980 patas. Kasi datang 79 pa ba, consider nung 1980s rin. Sa party no rin. Deng solid na batang 90s. Then 1980 patas. Then, wala mo kinabela keng at nung panahon. Ito man lawen niya. Keng transition na ning alang cellphone, ating cellphone. Disnan tayo. Tapos transition na ning cellphone to smartphone, disnan tayo. Ba't transition na nitang may makbungin pinatubo, papuntang pandemic, papuntang ngini na naman. Alam talagang kaya Oo, chuta. Makulay talaga Yung anak ngayon, mas kaya nung potang sinakop da katamo ring alien, tang pete daw nga ding tao kabat kumalang utak ka para balo di tang milyari kareta minunang panahon mo kanya. Makalong Di tang utak da ring batang na silang panigaralan dapat kasi pinikula mo kanya newari ka rin pinikulang kay sci-fi. Ganito, kaya ka mo, kaya ka distraction mo kanito, kaya niya. Game Boy niya. Mati ka pang Game Boy, o kaya ratang kaya break game. Big time na karing kante. Kaya di mo rin kaya na pa siya magpiesta. Wow. Ang ratang pabagot, kaya man makasabit. Maswelo ka. Itatangkukan Mag-isa ka. kaya ka dito. Itatangkan ka na eh. Mumuna mo na eh. Tingkang break game. Sinaling mo muna break game eh. Ba't banging na 10 oras lang itong nepetang Oo. Ngayon di kayong break game. Ito pa mong kandila eh. Kandila mag-break game. Pagtang pare, bago mo ratang bababad kanda naman, datang atilang number. Tapos talagang laman, lalaman number, pero potang binabad naman kanyan, atilang number. Oo, bilang balo ko rito. Dana, pagtakam ka, potang ikang magkaipar, siyempre mamayad ka, malagay may mamabad yung mamabad, ala ka nga po. Itang magtinda, potang kinanwaya, sigurado ka kanya na, atin yung sulat ng kaya, pero potang ika. Wala. Mag-isa na ka pera, ala ka nga kung kaya. Pero kumayami atong na kanya nanay mo. What man number? Dana, itang bagtang. Parang kakayan tagdana. Ako, tamig pabagutan ko rin mga niyan eh. Ngayon, yung bagutan ko, ako maglagay ng number pa. Di mo, 25 ba ng mga 25 kay ba't yung equal sa ano mga niyan, 2 pesos. Ito yung premyo na. Diba, 1 na namang mga niyan, 5 pesos, ito yung premyo na. Kakaya ko kanta na di daw, di Daniel, di la JC. Din kakayalong ko, ilan ang papabagutan ko po. Di Joel family, din Puruntong, di kaya na lalagyan. Di Launtong din. Ilan ang papamagutan ko, panis ka man ko rin anak par. Balo mo rin talalagay yung number ka rin. Apin na rin ang begot ko. Ala na rin. Ang baga, apin na rin ang begot ko. Hindi mo. Mamagot siya, ba't sumulat iting Tangabang ko, ikot ko, 25. Pinitay na Wala na. Pagkala ng babagutan. Kumbaga kahit talaga na. Kumbaga technique nga ning laban ng kanita eh. Sabi nga something kaya kanita. Tamong Game Boy talaga. Api nga kaya ligan ko niyang anak. Nginiti nung Switch din nga anak. Pati lang PC. Pati lang laptop. Pati lang PS4, PS5. Manita akong kaya ganta, mag-araw ko ta first year. Kaya ba't? May ka atin yung computer, atin yung pialong, tang worms. Kaya ba't na ako mag-aral ka nito? Lulub ko, solid na late. Kaya ba't sumisan magbalik ko mo, ayaw man lumub abak pero magbalik ko mo 2. Kaya ba't mapilan-pilan ka nito yung tuki-tuki pa Roy kanita ka na ako eh. Mamiyalong kaming kaya, kitang worms. Kitang computer. Hanggang kaya. Tino ko na ako may garal. Kitang worms nga ito. Yung kaya kanita ngayon, yung itang computer ito, kaya mo. Par, isipan mo. Kaya mo, ulat lang mo. Ba't bubuhan mo yung mga tanay, kakabaya mga. Ali, Tira-tira lang nito, tira-tira lang. Tira-tira lang. Party yung words ta. Yung kaya yan, yung kaya na yung computer ko kanita. Isipan mo yung kaya na may memory na kaya mo. Kitang MB mo na. Pa, kaya yata 2 MB ako. Basta 2 MB na. kahit 4 MB o 2 MB. MB pa na. Memory nita pa. MB pa na. Yung kaya na kantay hard drive na kanita balo 50 MB. Tsaka aranasan nyo anyang kanita, anyang panahon kanita. Pipitik rin na. Tapos sinali ka mong disket king kahit may jublam astig ka ba't magdala-dala kang disket nito. Nang blang talagang nakang King computer. Matalino ka kanina. Itang blang mo nakang kaya pa na mag-aral mga tayo, itang blang talaga solid kang todo na. Sipan mo, mag-spend king time king kaya pa, vocational. Pilan mo rin, nga na may atambulan mo nun, vocational para mga balo may kaya. PowerPoint. PowerPoint ka pa. Anong kambulan ka rin. PowerPoint ka pa yung panigaralan mo. Kanyang pisamban kanita ito. Kaya ba't
ating kaming assignment, tapentang disket, dala ang disket. Sinalikod disket kanita makanyan. Uning siyempre, ba't ka angiles, bubo sa aming makanyan. Anyang nilagay hanggang nanan ke, format, pwede. Itang disket ay tapat, ang pala mo, paruminggo kayong penandaman, tang disket siya mo, sipan mo, 1.4 MB. Itang may nasakit ka makanyan. Sige, kaya makanyan. Panginahin lang ang tara. 4.8 MB. Sira yun. Nang swelo, itang kulay-kulay, ha? Pink, Pink, green, ita pa mong pang pink na, ng kalinis, ang po itang green na. Sana mong kayo mo kanti, ang panahon na ang anak-anak. Anong buri mo? Atin yung case o kung kaya mo niyang pagpat atin yung case, medyo malyang din. Bago mo tayo, ang kit na itang mayo mo, maglagay ka. Taluto mo. Lupak. Hindi. Inuyat, malam inuyat. Inuyat. Oo, ang kanyang din eh. Kaya lolo na po dito. Mua, Kanya pinigyan man tao. Taping yakwa ka man hanggang yan eh. Magluto kaya man pari. Yan eh. Siyempre bubuka ta. Lasawang mo itang kaya, di ba? Lagay mo makanyang kembulong. Eh di kalagay mo kembulong. Ngayon itang bulong. May tinabingiyo. Diwa ko niya. Sepo kung makanyan. Suta, kakaluto pa pari. Yan may laso gamot. Pare, baling gamot niya eh. Danom niya nga ng gaya naman. Mga bagkan. Talagang sepo ko pare. Kakanya nitang bulong ngayon. Sepo ko sayang ako. Kasi yung mes. May bigla ka kang dito. May tusan kang buka. Basta tambing may pasinubo, pati aspo. Gulisak ko. Ito na. Idami yun eh. Tang magluto ka ng kaya, bulong sampalok, tsaka may mundi na nasin, balam sigang niya ka na pari. Hindi nasa may tamakanda. Sigang niyo, wala sigang niya. Ito pang dark mice kante, itang nakanyam tang gagawa ng mga tani. Sangag mo yung dark mice. Ito niyang gagawan kante mani. Biruya, walang biruyang kay. Tamblam lupa yung biruya. Dracmas. Pamiyata ka tita eh. Eh naman minalako ka tita, darak may isang po itang skim milk. Skim milk yan. Po itang puto, itang pamiyatang puto. Manang na pang kahit, di ba? Marcos. Nutriban eh. Wow. Nutriban. Eh, maglalako ito. Tita rin tuto. Okay, yung eskwela kanta, tili kalibrin bramong tsaki, itang chocolate kaya. Pura tang trigo. Trigo. Yung trigo yan yung manyaman kyan champurado. Kapin original na champurado. Yung trigo pare. Tapin sabihin Nokon ng nginitan eh. Hala lang ini. Tana na naman yan. Hindi tayo magtanda mo kayo ngayon. At pa magtanda ka ng only. Dark mice, din ko pa nga kakit may isang karepong dalan. Tsaka yung panahon tamo kanita, naka-importanting salita kanita, itang pisabi mo yan. Kasi, di ba, alaman cellphone. Kunyari, ating kayong swimming, mga yan. Kaya mo. Oras mo, magiging kita yung school, alas 4 na eh. Potang hanggang 4. Hanggang pong nanong oras, ma'am. Kasi 4:15, ala kayo pa, makona kami. Ano. Mga yan muna. Eh, ba't? Tanda ng mga tapat. Okay muna. Anyang mag-swimming tamo kaya. Kaya beranta, kaya libis na ngayon. Mo pa. Anyang may ngagay Ma'am Nogoy kanta dahil ikaw ngangel, yung driver kante. Alas 5 pining balang dagita ng tamo. Dintang yata alas 7. Para siyempre may ngagay yung teacher, ding pengari na rin kayo. Mama. Kasi alaman communication pa. Siyempre, alata po, makanyan. Dana pero masasasad kanta na. Alaman communication pa. Potang i-edi na tangking oras. Dana manaya ka mong oras mo kanyan. Manaya ka. Hindi pa yung pinag-aralan ko pare. Dahil alay ma ako niyang hanggang may dagong kami na ma. Kangapo ko mo pa. Kangapo mo. Halos bayo-bayo kay pante ma ako niyang dinipad kami ganyan Margot. Pare, akong mag-aaral kanta, magtambay ko kayong computer shop, kareng video-video. Siyempre, kalub mo, mangailangan kang excuse letter. Pinag-aralan ko. Sulat na nga po, 1 point per man. Kada mag-absent, tamid kong gagawin mo, bibigyan mo kay mesra mo. Pinag-aralan ko talaga pa. Pag mga mami may apo ko. Pagpigyan po sa mga talaga. Yang yan naman niya pa. Yang niya. May tukal ko mukha niya para niyang. Tuntunaning mestra ako. Yung excuse kakanya ko gagawa kung hili kong mukha niya. Ikit na ka. Yung gulot ko. Talaga siya pag i-hold mo na. Mayari ka balat niya ba? Kitang nanoy. Kaya po ba? Papunta lang kayo ni mamu. Hindi pa nang kaya. Nabalo. Daka na palabset. Hindi ka pa naman. Ay, si Marong kwanta pa. Nanong isip ko kwanta. Buli ko tang masunod nga. Gaya na batang 90s talaga. Batang 90s. Batang X naman. Ita, kahit ano yung kahit mo po ito. Laning space ka lang. Tabalong mag-record dyan pa. So yun abangan niyo yung tutukiming gaya. Tutukiming kwentuhan mo. Yan, podcast. Abangan niyo talagang setup. Miki, trial yan yung episode 1 na yun. Trial yan. Natin kaya pang pasaratang Isa siya tamo retang kaya datang cartoon sa panita. Request kayo, ratang bro yung pisabyan. Pisabyan tayo. Minsan siguro mag-live tamo, live tayo. Live podcast king Facebook. Itang
makailan tao mabiel. Sabihan tamo nga na. Makagising la pa kasi ngini, alauna na eh. Alauna na, siyempre. Sabihan tamo, So, nalaman mo yung problema yun ha, puti yung problema yun. Try run. Basta kita ang solusyon ng bari. Solusyonan tayo. Ito na may kita kayong tutugita ang episode. So, nung ako pa makapollow kaya kaming page, mag-follow na kayo. I-upload niya rin king YouTube, mag-subscribe ko rin king YouTube. Tsaka, Lagero. Tsaka kaya mo, ting podcast ay hindi ka rin kamampangan kaya, bla mo, first time tama tanggawang first time group podcast. Yeah, So, subaybayan subaybayan niya. Subaybayan niya eh. May sabi-sabi tao. Wow, nanong sabihan tamo nga kin. Sigurado, dakal kayong buring kwentong ibagi o niya ito, alam bisang makiramdam kaya kayo, kaya marine kayo, mga niyan. Sabihan tagin. Salang mag-guest tayo, no? guest. Tatama kayo kahit king studio, mag-guest kayo. Sabihin tayo. Papunta lang kayong baliw, mag-guess kami. Kaya. Tostos kami yan. Kasi parang yung trending yung podcast ini, bayo daw ruguara na sa din tao itang podcast, dapat rugu, sikat siya pa, dapat rugu itang... So ining kaya kami, dyan ta ng pagkakataon detang kay, retang taong, kumbaga, kano pa tawag mong daily basis sa kay, gagawin. Ordinary mo kaya. At natin mag-request pare kay i-chen-chen. Itang magtinda keng Magkay, mag-rabbit tree na mag-lechon niya, invite na katapar kitang kaya na kitang farm na. Ikayang tala ano ratang Pwede tayong gawa ng duwata, review kung food review, content. Nag-request Content. Ito, makanya nung ating kong buring ikain eh. Nung ating kong buring pa content kaya kami. Nung ating kong restaurant kaya, buring yung pa kanan. Ito. Ika tayo, sabihan tayo. mamayad na gaman po. Mamayad na gaman. Mamayad na gaman. Pero po tatawa. Diyan yung discount. Mag-discount mo. Mamayad kayo review. Kami naman buring sasahop kami garatang small business. Kalupanay kami pamilya. Para supportan, kami susuportan small business ken na kaya mo i-video ko lang. Tanga kaki mo wala lang kaya, wala lang customer kay ba't i-kaya may review me. Mga nyan, banta mo, kababalo direct tao. Kita mo, kami naman yung supportan nyo, albenyo kami. Yan mo po yung ganyan yan. So, may kitikit, natin ko ba, tika pang kaya. Ikaw, paring nay, kaya mo. Reservano ka na rin ka pare ni, reservano ka no. Ika pare, itang bulim sabihan. Nito. Pare. Iya, sabi mo na pala, itang kaya na. Rabbit na. Oo, ito rabbit. Rabbit tree. Tapin to, itang kayang tapin. Sige, edit tayo at i-upload Ika pare, itang kabowlers mo. Oo, retang kita kaya bi akong mag-basketball, ampong karing samang bato gen eh. Ding kaya bi akong bobol ito, suportan niyo yung podcast kasi balutan naman keng samang bato. Yung magkamali, first time yung kay mika mag-content keng samang batong mag-podcast mga niyan. So, sinabi ka na ako, magaling ka nang manyam sa bole. Kahit pasagari keng kalaban pare. Kaya pala dakal ka bola kaya pala yun eh. At yung lagyan pare mga saligos Huli mo na lang eh. Wow. Oy, tami kita mo. Tanto, ay. Thank you. Thank you.